guys, so today is magsa-sound check tayo ng Apido V3 sa ating Rider J Pro 2013 model. So ito binili ko worth 500 pesos, canister lang, salpak lang siya. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan, salpak lang siya sa elbow dahil naka-muffler ako nung una. Kaya ayun, napag-isipan ko bumili ng bagong pipe, which is Apido pipe exhaust system. So tara, sound check. Guys, so pag naka-minor siya, pag minor lang, neutral or ano, hindi siya nire-rev, is wala siyang tunog. Yan, parang stock pipe lang. But pag ni-rev, doon lang siya may tunog.